Si Obet ka to, aki pa kami magkaiba na kami sa Christian school. Bale, naging magkaklase kami. Pag-awag kang high school, yun na itong kami sa book, sa nila, pa-practice kami. And then, ang pangalan ni ito is Heartstrings. Kami lang duwa to lugar. Kukulahawan na kami mga taga-Sabang, tamagari po kami. Yeah, after that, Squeeze Alley. And then, Lana. Yung malang. Si Obet, okay yan. Bako dahil kailangan siya, sinasabi kong okay yan. May tampuhan kami kaya kami. Dahil kami nagkakuha na, which is maintindihan mo man. Dahil nagkakuha na dahil sa ano. Pero ang at the end of the day, yan si paggalang may. Siyempre lang medyo na di ko aram kung ano na nangyari. Bale, yan man si respect, nag-sorry kami sa kadasal. And then, yun na to, I don't know, the last communication na ko kami sa batch ni, nag-like siya duman sa food ko. Yun na to, gusto ko na siya duman at that time, pero alam mo, tahimingan talaga, di mo matatahimingan. Kaya respeto lang, may respeto kami sa kadasal. Dahil kami dahil kami hanggang sa tapos, sana, intindihan man ako ni Obet. Nagre-respeto lang kami, respeto. May kung ano-anong tiglalao. Salamat, Chaway. Okay. So, ladies and gentlemen, without further ado, laban para sa Gabos!
Kasunod ng mga kanta, another original. Mainit sa Pinas. Tagal na kitang
iyong mga tingin, ako'y nananalangin na ako ay mapansin. Di ba ikaw lang, dahil mga iba na ika'y biglang mawala. The song po from The Blank. It's called Mainit na Kilig-Kilig.